Hub! Welcome to another episode of Big Kitchen Hub. Today we're going to cook sweet and spicy tofu. So kayong mga vegetarian dyan or sawa na sa karne, keep on watching because this video is for you. But before we're going to start guys, baka naman kung pwedeng pakiclick ang subscription button and ring the notification bell para updated. At kung nag-enjoy kayo sa video nito, pakilike na rin po tayo guys. Today we're going to cook sweet and spicy tofu. So ang kailangan natin ay isa o dalawang cloves ng bawang, 1/4 cup of soy sauce, 1 cup of sili, yung pampaksiw at saka siling mahinghing, 2 piraso, or it depends itong manghang, depends sa panlasa ng manghang. 1 cup of onions, any kind of onions, white, red, 1 cup of celery, 1 cup of bell pepper, red and green. Pero since wala po akong ng green, inumit ko na lang. 1/4 cup of vinegar and 1/3 cup of brown sugar. At syempre ang ating star, ang ating tofu. Pinrito ko na head. Kinat ko into cubes, then pinrito ko na. So kailangan natin yung ganyan, golden brown. So guys, atin nang lutuin ang ating sweet and spicy tofu. Gamitin natin yung kawaling pinagprituhan natin kanina. Igisa na natin yung bawang para medyo matosta siya at mangamoy, mabango. So hintayin natin mag-brownish yung bawang natin kasi para lumabas yung aroma niya. Isunod na natin yung ating sibuyas. So mga kahab, yung piniritong tofu natin kanina is tinost ko sa 3 tablespoon of cornstarch, 1 teaspoon of pepper, and 1 teaspoon of garlic. Para may lasa siya kahit paano at mag-firm siya, hindi siya magiwahiwalay. So ayan, lumalabas na yung amoy ng bawang at ng sibuyas. So, ready na for ating celery. Ilagay na natin yung ating sili na green. At ilagay na natin yung ating bell pepper. Sabay na natin yung ating toyo. Ating suka. So, hayaan muna natin medyo lumabas yung aroma ng suka bago natin ihalo para hindi maging sariwa ang lasa. Sabay na natin yung ating brown sugar. At ang ating siling manghang. So guys, hindi ko kinat. Mamaya ako natuwarawin. Baka yung mga bata merong ayaw na manghang or ano, sila nang bahala. Pero pwede na natin ilagay yung kuha natin guys. Huwag natin i-overcook yung gulay natin para crispy siya. Ayan siya.
Hindi ko na nilagyan ng paminta guys kasi yung nung in-stir fry natin yung tofu natin kanina, nilagyan ko na ng pepper at saka ng garlic powder. So, okay na yan. So, ayun na guys ang ating. So, patayin na natin yung apoy. Ayaw natin ma-overcook yung mga gulay natin para maging crispy. So, ayan na yung ating sweet and spicy tofu. So, pwede na natin siyang iserve at i-plating. So, ayan mga kahab, eto na at ready na ang ating sweet and spicy tofu. So, sa mga vegetarian, sa ayaw ng magkarne at naumay na, eto ang recipe para sa inyo. So, kung nagustuhan nyo po ang video na to, please comment down below. At kung may idea kayo na gustong i-share para lalong mapasarap ang recipe ito, comment down below guys. Again guys, pindot na rin po again ang ating subscribe button at pakiring ang notification bell natin para updated tayo sa mga bagong recipe isi-share ko. So again, maraming salamat sa pag-stay at panunood and see you again next recipe.